May caller tayo, si Angel ng Manila. Hello? Hello po. Hi, Angel. Hello po, Papa Ano ang Jack. pinalaman mo sa kanta ni Shaggy, ate? Wala po. Hindi mo alam yung kanta niya? Hindi po. Love is one big party when you're still young, but who's gonna have your back when it's all done? So all good Ay, when alam you live ko it po with a yun. pure fun. Don't be a fool, son. What about the long run? Looking back, sure they always the mention. Saving her, giving her much attention. She was there to my incarceration. I wanna show the nation my appreciation. The wap. Ganyan, my angel. Di mo alam yon? Alam ko po. Alam mo pala bakit pinatapos mo pa akong kumanda? Napagod tuloy ako. Alam, Papa Jack. Ay, sorry naman. Angel, Manila. Yes, Papa Jack. At ikaw ay 19 na. Opo. Talaga? Opo. Okay, di wow. Di... we. Talaga? Opo. Sige. At anong ginagawa mo sa buhay? Teka lang ate, may re-replyan lang ko ha. Sige po. Nag-message yung anak ko, sabi niya, pa-load mo ako. Okay, nak. Magkano? Mua. Sending. Hello po. Teka lang, may nagsakuin. Kulit naman na ito eh. Sinanay mo, ganyan ka. Joke lang. Opo. Sige. Sa Manila ate? Sampalok po. Sampaloc, Manila. Saan malapit? Hanapin ko ba yung sa utak ko? Malapit po sa... Pakasan mo. Ay, malapit po sa sa trainan. Andaw? Malapit po sa train. Sa PNR po. Sa train! Opo. Pwede naman tren. O train. Sa may PNR. Opo. Okay. Edi sige. Opo. Malapit ka sa PNR. Malapit ka sa Mercury Drug. Mercury Drug. Opo. Okay. Along Espanya. Opo. Malapit ka sa Mercury Drug na along Espanya. Malapit ka sa Craig. Hindi po. Kunti na lang po. Ano ba? Malapit pa malayo? Craig. Sige Malapit pa po. ka sa planta ng yelo. Hindi po. O di malayo. Opo. Teka lang. Anong side ka? Ay, dito ka sa may side ng Mercury Drug, di ba? Opo. Oo. Hindi ko lang alam pangalan pero madadaanan yung bahay ninyo pag galing ka ng balik-balik bago makarating ng Jollibee sa may Ditwason. Opo. Tinan mo, alam ko. Alam mo, hindi ko alam. Boom! Diba, sa inyo, meron diyang sa gilid ng along train, diba, sa may train yan, Opo. meron dyan, kasi yung side na sa train, yung kalsadang yan, ang mga nandun, mga nakaparada, tsaka mga manok na panabong dyan nakalagay, no? Opo. May owner nakaparada sa may tabi ng bayabas. Tama mali. Tama po. Tinan mo, alam ko. Alam mo, hindi ko alam. Sige na, magkwento ka na. Ganito po kasi, Papa Jack. At ano mo na ginagawa ni... ate, pahina ka ng pahina lang. Ay, hello po. Yan. Anong ginagawa mo sa buhay? Andito po ako sa sa pinsan ko po. Anong ginagawa mo dyan? Kasama po siya, tinutulungan ko po siya. Saan mo na tinutulungan? Dito sa bahay po, wala po kasing kasama. Ay, Apo. malulungkot nga naman yung bahay. Opo Bore yung bahay. Pag wala na po siya, wala na, malungkot na. Wala. So, gusto mo pupuntahin yung mga pinsan ko dyan para sumaya? Oh, party, Papa Jack. Kung makapagayak, alam, bahay mo yan. Ano? Sige na, ate. Ate, i-maintain mo lang, idikit mo yung labi mo sa phone. Okay po. Ayan, kasi nakakailang ulit na ako, dyan ako nabubuisit. Ay, sige, sorry. Diba? po, Yung Papa mga Jack. simpleng ganyan, paulit-ulit tayo, ha? Opo. Yan, malakas na, ha? I-maintain mo yan, ha? Opo. Okay. Ang hindi magmi-maintain yan at uulitin ko pa, sasampalin ang sarili ko. Ikaw lang din yan, loko ko. Sige po, Papa Jack. Huwag kang bumayag, loko, masakit yun. Sige na, Angel. Opo. Magkwento ka na. Ganito po kasi, Papa Jack. Yung father ko. 16 pa lang po ako noon. Nag-aaral po ako sa Pasukin. Tapos, Papa Jack, kailangan pong magtrabaho si Mama dun sa Lawag. Anong probinsya mo? Pasukin po, Papa Jack, Ilocos. Sorry, hindi ko alam. Ilocos ba yan? Anong Ilocos? Norte or Sur?
Ilocos Norte po, Papa Jack. Ah, okay. Ilocana ka pala. Opo. Kailan ka pa nasa Maynila? 2 years na po, Papa Jack. 2 years Okay. na po. Ate, wag ka na magbanggit muna na mukhang sensitibo yung yung pagkakwentuhan natin. Wag ka muna magbanggit ng mga lugar-lugar, ha? Opo, Papa Jack. Sige, tuloy mo na. Tapos, nagtrabaho po si Mama Sal. Doon po nga po, bilang kasambahay po. Dapat mag-aaral po ko ng 4th year na po. Ayaw ko pong tumigil kasi last na po yun, 4th year na po yun. Gusto ko na pong makatapos. That day, nagkasambahay si Mama para matulungan din si Papa. Solo ka bang ate anak? Wow, Papa Jack? Solo kang anak? Mag-isa ka lang? Hindi po, 4 po kami. Pang-ilan ka? Pangalawa po sa panganay po. Okay. Tapos, ang tagal pong umuwi ni Mama, matagal po siyang umuwi. Hindi siya nagpapakita. Ganun po. Yun po nung that time po, Papa Jack, inano po ako ni Papa parang ginahasa, Papa Jack. Pinilit po akong magsali. Pinilit niya po ako 3 beses, Papa Jack. Di ko naman po kayang magsumbong sa nanay ko. Bakit hindi mo ginawa? Sorry ate, I know that nakakatakot talaga, And narinig ko na to sa maraming ate. Marami ako nakausap, At before anything else, ate, I want you to know na ako man ay nalulungkot sa nangyari sa'yo, Something na dapat hindi mo maranasan ng kahit sinong babae, let alone tatay mo ito. Oo nga po, Papa Jack. Ikaw ate, ikaw lang ba mag-isang babae sa pamilya? Opo, ako lang po. Ako lang po mag-isa. 3 kapatid mo puro lalaki. Opo. Ayaw kong magsumbong. Kasi po, Papa Jack, kawawa yung mga kapatid ko. Kung maghihiwalay lang po sila. It happened 3 years ago, right? Opo, Papa Jack, pero di ko pa kaya kasi siyang patawarin. Kaya pag minsan umiiyak na lang po pag last na pag-uwi ko po nung December. Ginawa na naman siya. Opo, Papa Jack. Parang pinilit na naman po. Kala ko po nagbago na kasi matagal na po kong hindi nakauwi. Pero ganun pa din, Papa Jack. Di pa rin po nagbabago, lalo na paglasing, Papa Jack. Buti hindi pa po nagbunga. Hello po. Yeah, I'm here, ate. Sorry, hindi ko alam kung anong dapat at pwede kong masabi sa iyo. To make you feel better because I don't think I can tell you anything para mawala ito, ate. It is what it is. It's going to be really, really painful. So, hanggang ngayon na magkausap tayo, hindi pa ito alam ng kahit sino. Opo, Papa Jack. Ako lang po. Wala pang nakasabi sa kaibigan ko. Hindi pa. Ako lang po. Ako lang. Wala pa akong pinagsabihan kahit sino. Sabi ko sa sarili ko, Papa Jack, kahit kailan, hindi ako magkakaroon ng boyfriend. Hello po. Angel. Po. Calling my show, ate. Ano ang naiisip mo na pwedeng maitulong ko sa'yo?
lang po masabi ko sa inyo na wala akong pinagsasabihan. Kung hindi lang sa istasyon nyo. Alam ng tuloy ng buong Pilipinas. Okay lang po yun, Papa Jack. Di naman po ako kilala eh. Angel, meron ka bang kahit katiting na plano para sabihin sa nanay mo ito? Wala po talaga, Papa Jack. Kasi naaawa rin po ako sa kapatid ko, Papa Jack. You know, ate, pangalawa ka sa pinaka matandang magkakapatid, di ba? Opo. Yung panganay niyo lalaki? Opo. Ilang taon na? 22. Yung kasunod mo ilang taon na? Kasunod, 20. O di hindi ka pala pangalawa? Hindi Pangatlo po. ka? Yun kasi, yung isa na, yung panganay, mas panganay po, Papa Jack. Oh. Ibang ama. Okay. Pangatlo ka sa magkakapatid. So yung dalawa na una sa'yo, regardless kung sino ang tatay nila, kapatid mo pa rin yan, Opo. ay dalawang lalaki. Opo, Papa Jack. At meron pang dalawang mas bata sa'yo. Opo, Papa Jack, yung 12 years old, tapos 5. Okay. Nasa gitna ka pala, ano? Opo, Papa Okay. Jack. Anong trabaho ang tatay mo? Ano po, magsasaka lang po siya. Huwag mo nilalang ate ang pagiging magsasaka. Opo. Pero, well, sorry mga kaibigan, ano? The job is actually very, very noble, but gago tong tatay mo. Nga po, yun yung masakit, Papa Jack. Alaga ako sa sarili ko, tapos ganun lang. Tatay ko lang pala yung kukuha ng karangalan ko, Papa Jack. Minsan din naman po ako nagkulang eh. Nag-aral ako. Para lang naman maging proud sila. Kahit nahihirapan na ako nun, Papa Jack. Kahit di ako nananghalian, basta may pamasahe lang ako. Papunta sa eskwelahan. Ba't ganun kasi, Papa Jack? Angel, alam mo, wala kang ma-offer na kahit anong consolation sa iyo. There's nothing, I mean really ate, wala akong pwedeng sabihin sa iyo to make you feel better and to make it go away. It will always be painful, and I can just say, you need to be strong. But then again, those are just mere words, ate. Diba, inevitably, you need to do something about it, ano? Hindi po pwedeng iyakan mo lang ito. And diba, may kailangan kang gawin. There's a need for you, ate, para mapanagot ang tatay mo. You need to do something. Yun ang kailangan ipunin natin, lakas ng loob para mapanagutan niya yung ginawa niyang kababuyan sa'yo. Asan ang nanay mo ngayon? Andun po, nagtatrabaho din po. Wala po sa bahay. Yung asawa lang po ng kapatid ko yung nag-aalaga sa dalawa. Sorry ate, bigla ako natakot para sa asawa ng kapatid mo. Isa pa yan. O nga po, Papa Jack eh. Lalo na po paglasing si Papa. Hindi mo na po kayang kontrolin kahit kumalas ka, Papa Jack. I mean ate, yung bang lugar niyo sa probinsya ay remote? I mean, nasa malayo? Hindi po, Papa Jack. Ano lang po siya, tabi-tabi, mga magkakamag-anak, Papa Jack. Pero nung una po niya akong ginahasa, Papa Jack, sabi niya, papatayin na po ako, Papa Jack eh. Pag magsumbong ako, magsisigaw-sigaw ako. Pinalas nga po, Papa Jack.
Di ko akalain ko po kasi na ganun po siya. Hello po. I'm here, Angel. Alam ba ito ng titira mo pinsan dyan? Hindi po niya alam. Sabi na lang, huwag minsan, ba't ka umiiyak? Wala po, may problema lang po ako. Kilala ba niya yung tatay mo? Opo, kilalang kilala. Do you think, ate, you can ever tell sa nanay mo ito? Opo, Jacob, doon nga po. Hindi ko po kaya kasi kawawa din po si mama. Kawawa din po yung mga kapatid ko. Sino na naman yung magtutulungan para mapag-aral sila? Hindi naman. Angel, Papa Jack. you know, ate, I admire the heart that you have. Diba? Na titiisin mo na lang ito at okay lang. Wag lang mabaliwala yung pwedeng kinabukasan ng mga kapatid mo. And I admire you, ate, for being the person that you are right now. Opo, Papa Jack. Pero ate, pa kailangan kang gawin eh. May kailangan kang gawin. Yung tatay mo, ate, na and I want to say that with sensitivity. Pero manyak yung tatay mo, ano? Opo. Oh, thank you, at least you agreed. I know being a daughter, hindi madaling sabihin sa tatay yan, ano? Hindi po kasi. But you have a first-hand experience sa bagay na ito. And ate, inevitably, may kailangan kang gawin kahit naaawa ka sa mga kapatid mo, ate. Kailangan managot ng tatay mo, di ba? He needs to go to jail. Opo, Papa Jack. Unless, ate, kasi kung wala kang gagawin dito, there is no point that we are talking right now. Opo. I don't know how to start this, ate. You can start by going to women's desk dun sa lugar ninyo. Opo. Norte, di ba? Opo. Anong bayan? Pasukin. Pasukin. Opo. Malapit lang po sa Lawag. I know. Kailan lang nadaanan ko siya. Papuntang... Nagpunta kaming Lawag. Opo nga, Papa Jack. Alam ko po yun sa motor trade. Tapos kailan lang, sa Creme Top din. Sa Kremta, Papa Jack. Habang Diba? nakamotor ako, nagkakapi ako. Di ba po nag-check-in ka sa... Ano ba yun? Sa papuntang airport? Ano ba yun? Sa Balay de Blas? Hindi po. Yung isa pa po. Ano bang anong hotel yun? Nakalimutan ko na. Naalala ko yung Balay de Blas kasi kaibigan ko na yung may-ari si Sir Sana. Okay po. Angel, Papa Jack. ganito tinawagan mo ako, ate, and I want to help you out. Opo. I mean, pangit naman kung ang ending ng kwento natin na tinawagan mo ako at sasabihin ko lang si kawawa ka naman. Opo. At kaya mo yan. Ano? Opo, Papa Jack. Pero kaiba ito kasi noong nakaraan lang ate may tumawag na kapag kaya mo. Na rape din. Ano? Opo. But itong kwento mo, ate, di ba? Pwede kang gumawa ng paraan on your own. You can go ahead to your mom and tell your mom. Iniisip ko, ate, di ba, na ito tungkol sa mga kapatid mo. Pero, ate, maniwala ka sa akin, pag hindi mo ito ginawa ng paraan, yun nangyayari in December will not be the last time. Nga po. Di ba? Will not be the last time, ate. Sabi nga pa ni Mama, uuwi daw po ako. Pero sabi ko, wag na. Dapat ako po. Tell your mom. It happened 3 times. The first time was when you were 16. Yes, Papa Jack. Tandaan ko, 16 years old pa ako noon. Hindi po nawawala. I know.
Let me try to confirm it to you. It will be painful all your life. Opo. Ate, Papa Jack. go to your mom. Kahit mag-text ka lang, ikwento mo sa kanya ito. She needs to know. Opo. She needs to know. Ate, kailangan niya malaman ito. Opo. And please, huwag mo nang patagalin pa. Sabihin mo na sa kanya. Opo, Papa Jack. Bukas po, tulog na po sila. Hello. I'm going to keep your number, ate. Nasa amin naman yung number na pinatawag mo ngayon. Opo, Papa Jack. And you can always call us to make a follow-up. O kung gusto mo ikwento kung may nagawa ka na, you are more than welcome. At tumawag ulit. Alam mo, Angel, ganito. Ano? Papa Jack. First of all, gusto kong humingi ng paumanhin sa'yo. Opo. Dahil ang aking kakayahan para tulungan kay limitado. Hindi ako pulis. Opo, Papa Jack. Hindi ako abogado, ate. But I can, if there's anything na pwede kong gawin, ate, ay to push you so hard, ate, and to commit Opo. that you're going to do something about it. Alright? Opo. So kung bukas, ate, even tonight, ate, pa pwede ka na mag-text sa nanay mo. Opo, Papa Jack. Ipaalam mo na sa kanya. Opo. Mga kaibigan, pasensya ka, pagpasensya niyo, patawarin niyo na po ako, ano? I can only do so much, and tonight, it's as if I have not done anything at all for you, Angel. But if you're Opo. promising me ngayong gabi, ate, makukumbinsi kita, ate, na magsabi sa nanay mo para mabigyan ka ng hostisya, well, then again, kahit paano pala may fulfillment yung pagiging magkakilala natin ng isang gabi. Opo, Papa Jack. Huwag mo nang hayaan maulit sa'yo ito, Angel. Opo. Okay, Richard. Imarkahan mo tong pangalan ni Angel. We're going to call her back kahit hindi na on air. Tomorrow at then we'll make a follow-up. Ha? Opo, Papa Jack. Tatawagan ka ni Richard. Pakischedule, Paps, ha? Call her before 9 p.m. tomorrow. At ang Angel ba ay screen name mo, ate, o pangalan mo ito talaga? Ano po, totoo kong pangalan Angelica, pero nickname ko po Angel. So, malinaw, ate, na habang magkausap tayo ngayon, marami na sa inyo ang nakarinig sa'yo kasi nationwide tayo. Opo, Papa Jack. I'm sure, di ba, makakarating na ito na unti-unti sa mga tao nakapaligid sa inyo. So, it will not be very difficult for you to tell your mom. At sana natin mapanagutan ito ng tatay mo. Opo. Hindi dapat mapalagpas to, ha? Opo, Papa. Pasensya na mga kaibigan, nanginginig yung lamang ko, ha? Oo. You know, ate, I'm a dad. Opo, Papa Ako ay Jack. tatay at hindi ko ma-imagine, no, na may tatay na gagawin sa anak ito. This is just so stupid, mga kaibigan, ha? Napaka-demonyo nung nung ginawa ng tatay. Opo. And there's no amount of words that I can use, ate, to describe how painful it is. I can only tell you, ate, you are brave. You are brave, ate. And you are so compassionate, no? Gusto ko matuwa sa aspeto na you are considering, ate, yung mga kapatid mo. Kasi alam mo, di ba, na kapag tinumbong mo ang tatay mo, malilimitahan yung resources para mag-aral pa yung mga kapatid mo. Opo. Pero nandiyan ka naman, Angel. Nandiyan ka naman, na? Opo. Sakripisyo ng konting push pa sa sakripisyo, magkakahustisya ka. Opo. And you need that. Opo, Papa Jack. Promise, ha? Opo. We are going to make a follow-up on you tomorrow, ate. Opo. Salamat, Angel, at you considered me as a friend. Opo, Papa Jack. Now, of all the people around you, sa akin ka unang nagsabi. Opo. Kung nakagaan-gaan man na finally, nasabi mo na sa isang tao ito, ate. Salamat at pinagkatiwalaan mo yung programa natin. Opo, Papa Jack. I don't know what to tell you, Angel. I don't know what to... Di ko alam, paano kita kakausapin dahil wala akong maitulong sa'yo. Pasensya ka na. Okay lang po yun, Papa Jack. At least nasabi ko po sa inyo
So we are gonna make a follow-up on you tomorrow, ha? Okay po. Angel, Papa Jack. sabihin mo na rin dyan sa pinsan mo na nandyan. Opo. Ha? Opo. Maming ka na rin, ha? Opo. Ilang kayo sa bahay? Dalawa lang po kami. Ilang taon na yung pinsan mo? 35. 35. Walang asawa? Wala po. Gusto mag-Star City? Papa Jack. Gusto mo ba? Opo. Wala akong maitulong. Hindi ko alam, bibigay ko sa'yo ate. Wala naman akong budget sa show. Ano naman meron ko doon, pentel pen. Gusto mo pentel pen? Papa Jack. Hindi, sorry ate. I'm trying to come up with anything. Just this will not cure ate whatever pain that you have tonight. Hindi mo mawala yan ate. And nakakalungkot na ako na mas mag-confirm sa'yo. That will go on for the rest of your life. You can only get used to it. It's a bad thing to happen ate. Pero kailangan masanay ka sa idea ate. Kasi yan na yan eh. Pero ang pwede yung baguhin ate ay kung ano ba ang magiging pananagutan ng iyong tatay at kailangan siyang managot. Opo, Papa Jack. At salamat, nag-commit ka sa Nako. Kung ako lang magdidesisyon mga kaibigan, papasabit ko sa plaza lahat ng mga rapist ng tatay. Damdamanak mga. Yun yung kausap mo. Kain na daw eh. Sabi ko po, mamaya na ako. Kakain? Malas 12 na, kapakakain pa lang kayo ngayon? Sa mga hindi po nakain, sabi niya, mamaya na ako kakain, damdamak pa yung mangan, sabi niya. Papa Jack. Angel, stay on the line. Opo. May kakausap sa'yo. Kung ano lang yung details mo, better kung cellphone number or I don't know kung paano kayo magkakontakan. Opo. Wala lang, ano lang ito ate, hindi ko alam ate kung, hindi ko gustong pagtakpan yung sakit na ha. Opo. Wala lang akong ma-offer sa'yo. But I will pray for you after this ate. Opo, Papa. I will pray that you have enough courage ate to go through this, the entire process. And I hope you have enough courage ate to look at your tatay mo ate. Opo. I know mahal mo ang tatay mo. But Oo, at the same time ate, it's hurting you because hindi kanya tinuring na anak. Oo nga po, Papa Jack. Ay, gusto ko isabi tatay mo ngayon. Hindi nila alam, nagsikap ako para sa kanila. Naging top 3 ako sa school pero wala lang pala sa kanya. You know ate, hindi pa uli ang lahat. Opo, Papa Jack. Magkakahustisya ka pa ha? Opo. And I want you to want it. Kailangan gustuhin mo ito for you. Opo. Oh my God. Hello, Papa Jack. Diyan ka lang sa kabilang line, ate ha? Opo. And, wala, pasensya na ha? Wala, blank ako ate. Alam mo, gusto kong, I want you to tell me the complete story kasi ugali ko to di ba? Specifically, but it will hurt you. And sa kadulod-duluan nito, wala naman akong magagawa. Hindi man ako abogado, hindi man ako korte. So, ayoko nang palalain pa yung pain na nararamdaman mo by trying to make you relieve the moment kung saan maaalala mo exactly how it happened. Opo, Papa Jack. So, we're gonna help you out on this one, okay? Opo. Diyan ka lang sa kabilang line ate. Ang offer ko lang sa ticket ng Star City. Opo, Papa Hindi ko alam pa, wala, para lang makapasyal ka lang Opo. Pasensya ka na ate, wala din akong budget kung pwede kitang ilibre sa Ito all you can, si Chico na ang ngat-ngatin natin dalawa, Oo. Matuwa ka lang ba, Wala, Papa Jack. Si Chico po. Chico, ang balbon yan, te. Minsan nakala ko oso yan, wala akong magawa para sa kanya. Dalawa na kayo, ate. Last week lang, may tinutulungan pa kami isa. Ilan kayo dyan sa bahay?
Dalawa lang po kami. Hindi ka mag-aya ng iba? Kaibigan ko po. Yung mga kaaway ayaw mo? Ayaw ko po. Sige, di wag. Ilan ang kaibigang ayain mo? Dalawa po, Papa Jack. Pali, ilan? 4. 4 dapat. Sige. O, 4 dapat. Commercial yan, te, ha? Opo, Papa Jack. Sige, bigyan kita 5 tickets. Thank you, Papa Jack. Ay, nako. Ate, may specific ka bang katanungan sa akin bago ka tumawag? Baka may masagot pa ako sa'yo. Ano, Papa Jack na? Ba't ganun? Sarili niyang ina. Kayo niyang gahasahin. Patawarin mo ako, Angel. Angelica. Papa Jack. Hindi ko hawak ang kasagutan. Opo, Papa I can Jack. only confirm you, ate, na hayop yung tatay mo. Hindi lang po hayop. Todo po. Ako nanginginig yung lamang ko. Pipigil ako, gusto kong blade din yung tatay mo. Ay, nako. Your father, ate, needs to be locked away. Kailangan niya makulong. Opo. Sige, ate. We're going to make a follow-up on you tomorrow, ha? Opo. Gawin natin tong ano. At patawarin mo ako, ate, wala akong makakwento sa'yo, ha? Opo, Papa. Patawarin mo ako, wala akong masabi sa'yo. Patawarin mo ako, wala akong may offer na konkretong solusyon maliban sa sana sabihin mo sa nanay mo. Kasi kung meron man natin unang tutulong sa'yo, nanay mo yan. Opo. God bless you. Thank you, Papa Jack. Yan ka lang, ha? Opo. At, ay, nako. Pasensya na talaga, mga kaibigan, kung wala akong masabi. Because there's not much to say. Ano yung mga kaibigan, I've always told you, every time I get the chance, I've always told you, thank you kasi yung mga kwento ninyo, ang kayamanan ko every time nagkakwento kayo sa akin, pinagkakatiwalaan niyo ako. But tonight, mga kaibigan, sa kwento ni Angel, hindi ko masabing kayamanan ko yung kwento niya. I'd like to make it a goal to help you out, diba? But then again, ako po DJ, mga kaibigan. May mga pagkakataon, police character ako, pero police character hindi ako police. I can only push you so hard to do something for yourself. I can actually want it for you. Wala namang point if you do not want it for yourself. Inevitably, kailangan mong gustuin kung kakayanin mo naman palang makamit na. Kailangan pala may contact ng mga pulis yung show natin, para magtatatawag tayo, Pasukin daw. Pasukin Ilocos Norte. Kung ano na meron sa mga lalaking gagong to. I don't exactly know, mga kaibigan. Ano yung meron? Ay. Tsaka pagdamutan nyo na po, anong na-offer ko lang, 5 Red All You Can ticket. Ito lang po yung meron yung show. Huwag kayo tumawag at magpanggap na may kwento kayo nakakatakot, ha? Oo. I'm sorry, mga kaibigan, It's never a solution. Ticket ng Star City solution. But it's one day of fun, di ba, that we can provide her. Yan lang naman yung, actually, mga kaibigan, yan ay salary deduction po kay Nicole Yala. Hindi pa niya alam na binabawas sa kanya to, ha? Kaya ingat na ingat ako magbigay kasi baka magtaka na siya, matrace na niya kung saan nanggagaling yung bawas sa sweldo niya, ha? Inulit pa rin, kailan lang, December, February lang ngayon, Di ba? Kung nagawa ito December at 19 ka na, marino sa tatay mo na may lakas ka na ng loob, ibig sabihin hindi takot yan at bumulis siya ka ulit yan.
Sa mga offenders, sa ganito, let alone mga kaibigan, sorry alam niyo ba kung saan nahihirapan yung i-digest na tatay niya ang gumawa sa kanya? Hindi ko ma-digest, 'di ba, kung paano napasok sa proseso ng pag-iisip ng gagong ito na mumulesta niya sarili niyang anak. Ha? Parang hirap naman. Ay. Ano kayang sabihin ko mga kaibigan? Sabi dito, I am getting a lot of tweets right now mga kaibigan. Please help her. Mas okay na tulungan mo siya, please. Yes, mga kaibigan, we don't need to announce it, but we are, yes ma'am, yes Miss Ray, we are going to do that. It's a commitment, sa abot ng aming kakayanan, gagawin po namin ito. Alright? I feel terrible for Ate Angel. The person she expects to protect her from harm is the one who treated her like a trash. Such a sad term to use, trash, but I mean, you'll feel worse than that. Kailangan may masampulan sa ganito eh. Kailangan mga kaibigan Kailangan may masampulan dito. I'd like to say salute mga kaibigan sa lahat ng mga tatay na walang ibang inisip kundi ang kapakanan, ikabubuti, kasisiyan ng kanyang mga anak, babae o lalaki, especially sa mga prinsesa ninyo. Salute po sa inyo lahat, sa pagpupugay po. Mga kaibigan, this is particularly difficult. Kasi ako, tatay ako mga kaibigan, at hindi ko ma-imagine yung proseso, di ba? Ay, nako. She should see a social worker. She needs some interventions to help her recover and come up with a plan with underlying problem. This is a psychologist statement, huh? But we'll try to do that, Mama. Thank you for sending those suggestions sa atin. We will, mga kaibigan, try to do something about this. Sana gustuhin ni Angel. Wala akong masabi. Pwede ko sabihin. Tawagan ko lahat ng tropa kong hip-hop at puntahan namin siya sa kanila. Di ba? At iganti, physical. Sorry mga kaibigan The way I feel right now, gusto kong gawin yan. Travel to your place, di ba? At physical yung tatay mo. But it's not the right thing to do. After all, di ba? Ayaw natin maging kagaya niya. Ay. Mga kaibigan, if there is anything tomorrow, we'll update you. God bless you, Angel. Babati lang muna ako bago tumulay, mga kaibigan. Like say hi to King Cardenas, si Enrico Gasquel, Jason Cruz, Arwin Moreno at tropang MCJ, kapatid, babati naman. Sabi ni Arwin at kakapatid na Jeffrey, maligayang pakikinig sa iyo. Si Atty. Kaloy ay nakasubaybay sa atin. Babati naman kay Ato at Sunny, nakikinig sila ngayon. Atty. Kaloy, usap tayo, makapatulong ako dito. Babati naman dito, Greenhouse, Baguio, busy sa pagluluto. Sabi dito, sino to? Sa pagluluto, sa mga cook, especially kay Brother Joker, Engineer John here. Sinong Engineer John? Engineer John? Saan tayo nag-meet, sir, ha? Nag-meet ba tayo sa madilim? Ay, nako. Hello po mga kaibigan, kay aking kapatid na Darcy Royo. Maligayang pakikinig sa iyo, Papa Darcy. Kamusta ka na and I love you. I miss you, Paps.
Pasensya na kayo mga kaibigan, ha? Nalaglag yung mood natin, ano? O, kasi magulat kayo pag masaya pa rin ako ngayon, di ba? Pagtaka na tayo niyan, mga kaibigan, ano? I'm really sorry. Alam niyo naman 'tong programa natin. Hindi lang din puro sayahan dito. And mga kaibigan, there are nights I go home. Kasi sa akin, every day I go to work, I don't even feel like I'm giving so much. Honest to, mga kaibigan, ha? I don't even have a clue that I'm giving so much sa inyo para pagkatiwalaan ako ng ganito kalaki. Honestly, mga kaibigan, because all I ever do when I go to work, diba, is my heart, my passion sa trabahong ito, and most of all, a promise that when you call my show, Awayin Man Kita, it's because I consider you as a true friend to me. I never tell you anything. I'll never talk to you with things, diba, dahil gusto lang kitang kutsain. Aawayin kita kasi gusto ko mapabuti ka. Kung hindi mo kaya style ko, may ibang istasyon ho. Honestly, mga kaibigan, ha? I may be a jock. Yan po yung designation sa company namin, ha? List of employee. Nakalagay doon DJ ako. But every time I go on air, I am your friend, mga kaibigan. And tonight I feel terrible not being able to do so much and a lot for a friend like Angel. But we will try to do, mga kaibigan, something. Sa tatay po ni Angel, sir, antay-antay ka lang. May kalalagyan ka. Well, legal naman. Daan, tamang proseso, mga kaibigan. We'll try to coordinate and we'll let Angel, mga kaibigan, have justice sa abot natin makakaya. Ay. Nalungkot ako. Kaya 1.5 nga. Sige na, dali. Sa mga nakaantabay sa atin, mga kaibigan, hello po sa inyo lahat. I'll try to read some comments and suggestions, mga kaibigan. And yeah, you're open, mga kaibigan, to suggest anything here. I'll read it, mga kaibigan. And we'll consider something sa mga suggestion ninyo. Patawagin si Angel o DSWD. Yeah. Before that, gusto ko muna na nanay muna niya. Baka ang mga kaibigan, still kino-consider ko po, di ba? Na sana malaman ito ng nanay ni Angel, hindi na sa iba. Manggaling na kay Angel. Di ba? Kasi pag inuna natin malaman ito, nakakalungkot nga, nauna ako sa nanay niya. Nakakalungkot sa nagsuggest sa atin na mauuna ang malalaman ng iba bago nanay niya. Di ba? I mean, we still want to give that feeling sa nanay niya that she can do something for her daughter. Bago iba. I'm sure yun din naman na magiging proseso nito, kay Ma'am Giselle, DSWD talaga ito, diba? Women's Desk. So, nanay muna niya. Sana samahan siya ng nanay niya. The last time, mga kaibigan, last week, ang nangyari po kasi, nagsumbong yung bata, kinampihan ng nanay yung rapist. Kaya masakit. Wala na kasing death penalty. Kaya malakas ang loob ng mga demonyong yan. I don't even know whether I say yes or no. Okay, kaibigan. Ako, gusto kong maniwala na may mga bagay at conflict sa mundo na pwede mag-appear lang at baka maayos tayo, but this is not one of those. Not in a million years, mga kaibigan. Natin magiging bahagi ng mga bagay na pwede lang appear at batina. Ha?